Hi mga makeup kadas! Welcome back na naman sa ating channel. And for today, we are still going to use the Androgyny palette from Jeffree Star Cosmetics. Why? Kasi hindi ko siya nagagamit. Since I bought this, ayan pa rin siya. Para pa rin siyang bago. As in, 9/10, para pa rin siyang bago. You can see kung ano pa lang yung mga ginamit ko. I used the Deja Vu, Frosting, and Androgyny. So, ayun. At first, binili ko to dahil dito sa shade na to. Pero, I don't think nabigay niya yung gusto ko and yung hinahanap ko na red. So, ang nakapag-provide sa akin talaga ng satisfaction pagdating sa red is yung Anastasia Modern Renaissance ko. And second is yung Naked Cherry palette ko. So, ayun. Sayang naman kung hindi natin gagamitin. So, pwede natin paglaruan ngayon. As you can see, nakita nyo naman. Ayan. Nilagay ko na siya sa eyes ko and in a while, papakita ko sa inyo kung paano ko ginawa itong look na to. And abangan nyo sa dulo. As in, promise, finish ko siya ng medyo kakaiba. Naging kakaiba talaga yung look dahil dun sa mamaya. Makikita nyo. So, keep on watching. Next, we are going to do the foundation. I am going to use the MAC Studio Fix Plus Fluid. I am in shade NC15. After foundation, we are going to conceal our dark pimple marks and the current pimple and the under eyes. Ito. I'm going to use the Pro Long Wear Concealer from MAC. I am in shade NW20. We are going to set it with Studio Fix Powder Plus Foundation. I am shade NC20. Using Dip Brow Pomade in medium brown from Anastasia. After that, we are going to contour our face using the Anastasia Contour Kit. We are going to make some blush using the Anastasia Blush Kit. Wala na silang ganito. So, ito, talagang sinusulit ko na kasi hindi na sila ulit naglabas. Blush trio na lang ang meron sila. Wala na sila nitong 4. Nakakalungkot nga kasi itong blush kit na to sobrang useful. Kasi meron na siyang peach, meron siyang deep red, and pinks. So, kahit pag nag-travel ka, kahit anong dala mong damit, meron babagay na blush para sa'yo. Tsaka kahit anong lipstick ang dala mo. For this look, I think I would go for a deep red. All these things na ginagamit natin ngayon sa vlog natin, it's all old makeup. Hindi naman super old, pero it's old makeup. Wala pa akong bagong makeup na papakita sa inyo kasi I think hindi ko na siya kayang i-consume. Sobra ito nga lang. Ang lalaki ng pants niya. Feeling ko hindi ko na siya magagamit lahat.
Kaya, hindi na muna ako bumili ng makeup. Kasi so far, ang dami-dami kong palette. As of now, I have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I have 8 palettes. Hindi siya yung eyeshadow lang ha. It's palettes. So, napakadami ko talagang palette ngayon. Hindi ko alam kung paano ko sila gagamitin lahat. Kasi, hindi naman ako araw-araw umaalis. Siguro every other day lumalabas ako. Pero, not every day nag-wear ako ng heavy makeup. So, I think we should focus on making the most out of the products I buy. So, ayun. First, dahil gagawin nating weird yung makeup natin, it's going to be a weird makeup. So, let's go on to the base safe word again. Para lang ma-deepen natin yung kulay. Going in with yung color talaga natin is yung itong military. Sobrang nakikurious na ako dito sa shade na to nung bagong bili ko pa lang siya. Gusto ko, plano ko na talaga siyang gamitin noon pa. So, this is the right time to use it. Hindi naman siya ganun ka green. Para lang siyang lumot. And then, to deepen the look, magme-mix tayo. So, I think, ito, tsaka ito. Yung poison, tsaka military paghahaluin natin. Sa outer corner nila. Natin. Gamit muna tayo ng concealer. Para mas kumapit yung color. That shade is Starburst from the Anastasia Glow Kit. Going back sa military, i-blend in lang natin lahat. And we're back. Nailagay na natin yung nailagay na natin yung eyelashes natin and eyeliner. So, moving on to the second to the final step, yung lipstick. So, let's move on. Tinatanggal ko muna yung naipon na foundation sa labi ko. I use chapstick to remove it. Kasi pag pinunasan ko lang siya nang walang lip balm, lalo nagda-dry. Fresh na siya ulit. So, wala naman akong ganitong color na since military eye look yung ginawa natin. Gagamit din ako ng same color ng lipstick. It's the Loreal Balmain collaboration. It's in shade 905. Wala kasi akong lip liner na kakulay niya. Magpipinkish naman pag gumamit ako ng lip liner ng Whirl. Tingnan natin. Pinkish siya. So, might as well, wag na lang tayo maglagay ng lip liner para hindi masira yung lip look natin. Lagyan na natin siya.
bagong-bago pa siya. As in, nagamit ko lang siya na sinwatch ko siya nung binuksan. Pero hindi ko na siya nagamit ulit kasi hindi naman siya yung tipong pan-daily na look. Nakita ko lang to din. May ganitong color na ginamit si vlogger na Gabrielle Zamora. I think Anastasia yung kanya, pero parang ganun din yung color. So, lagay na natin. Mukha akong patay. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako sa nangyari sa mukha ko o hindi. Pero siguro pag gumamit ako ng ibang shade ng lipstick, magiging maganda pa rin yung eye look natin. Try natin. Ang hirap niyang burahin. Gamitin natin itong Twig by MAC. Ayan, mas bagay. Pero, parang hindi ako masaya. Lagyan natin siya na lip gloss. I'm using the Anastasia lip gloss in Toffee. Sobrang glossy niya. Iba-blot ko lang. Yan. Ayoko na sobrang glossy para akong kumain ng lechon. So, ayan na yung finished look natin. What can you say? Grabe! Hindi ko alam kung saan ko nagagamitin tong lipstick na to. Since parang binili ko lang siya intended para may match ko siya dito sa color na to. Pero magkakulay nga sila. Halos. Mas darker lang to. So, dapat match sila. Kaya nagmukha akong serpentina. And that is all for today's vlog. I hope nag-enjoy pa rin kayo kahit na hindi masyado maganda kinalabasan ng ating full face na military look. So, ayun. I don't think I'm going to ever use this Balmain and Loreal collaboration in shade 905. Kahit medyo parang match na match talaga siya ng color dun sa palette. And medyo hindi maganda kasi kinalabasan. Nagmukha akong kontrabida sa some kind of fantaserye, parang ganon. So, ayun, hindi rin siya pan-daily look. And even my eyes, I don't consider it pan-daily look. I'm so sorry, Jeffree Star, pero ang ganda-ganda rin pa rin ng palette mo. I really love it. So, parang pang-collection na lang talaga siya. Hindi ko tingin ko hindi ko siya magagamit on a daily basis. And sayang naman kung bibili ako ng ganun kamahal for just having fun. Pero ayun, nag-enjoy naman ako gawin tong video na to. Kasi ever since talaga na-receive ko talaga tong palette na to, na-curious na talaga ako sa kanya. Gusto ko na talagang gamitin yung military color na yan. So, ayun, I hope you like
my video. Kahit na medyo hindi nag-end ng maganda yung makeup natin, i-like nyo pa rin. Kasi I put so much effort into making this video pa rin. So, I hope to see you on my next video. Subscribe to this channel to see more. And I'll see you soon. Bye, Makeup Kadas!